1, 2, 3, come on! Hello guys, ngayon ay magluluto tayo ng cheesy cabbage rolls. Narito ang mga sangkap na kailangan natin para sa ating cabbage rolls. Minced pork, breadcrumbs, onions, garlic, carrots, water chestnut, canned tomatoes, oregano leaves, crushed red pepper, salt, black pepper, oil, at cabbage. Una magpapainit tayo ng mantika sa kawali and then igigisa natin yung ating bawang. Then yung sibuyas. Ngayon, luto na yung ating sibuyas. Pwede natin ilagay yung brown pork. Titimplahan natin ng konting salt. Paminta. Lagyan din natin ng red pepper. Tayo para sa sauce mamaya na gagawin natin. Lalagay tayo ng oregano leaves. Tansyahan din. Ngayon lang natin siyang mulog. Yan, pag okay na, yung mga pinakuloan ko siya ng hinayan ko lang siyang ganyan na 3 to 4 minutes. Then, ngayon lalagay natin yung carrots at water chestnut. Para medyo crunchy.
Okay na yan. Ready. Preheat natin ang oven sa 180 degrees. Magpapakulo tayo ng tubig para sa cabbage para malambot siyang iraw. Ito yung filling gagamitin natin. Set aside lang muna natin habang preheat natin yung oven. So, ito yung ating cabbage. Hinati ko siya para maalis yung matigas na may matigas na part. Ang gagamitin lang natin is itong part na to. Ngayon, i-blanch lang natin sa tubig, mainit na tubig para medyo malambot, mas madaling i-roll. Yan, kumukulo na yung ating tubig. Ayan natin ilagay yung ating cabbage. For mga 2 minutes. Babandian ng malamig na tubig. I-roll natin yung ating cabbage. Pwedeng nilagyan ng cheese. Ulitin lang natin yung process.
Ito na po yung ating cabbage rolls. Tatlo lang yung nagawa ko. So, meron tayong leftover. Siguro gagawin ko tong spring rolls bukas. Lalagyan natin ng toppings. Lagyan natin ng parmesan cheese. Grated parmesan cheese. I-bake natin siya ng mga 20 to 30 minutes.